Magandang araw mga kamoto, bibigyan ko kayo ng 5 tips kung kayo sasakay sa barko na may dalang motor. Una, bibili lang muna kayo ng ticket kung ano ang barko na iyong sasakyan. At pag may ticket na kayo, dito naman kayo sa PPE building para magbayad ng terminal fee. Ito ang pangalawang proseso. Maghihintay ka lang po na bigyan ka ng white stamp o kaya yung white ticket. Mabuti na lang konti ang pila. Kasi pag nagkataon na peak season o kaya may mga okasyon, napakahaba ng pila dito. Hintay-hintay lang ng white ticket o kaya yung white stamp. Kasi yun ay ipapakita mo sa PPE cashier sa kabilang building. Dito naman, pwede mo i-present ang iyong ID para hindi na magtanong ng iyong pangalan. Ayan, pagtapos na dito, may white stamp ka na o kaya yung white ticket, pupunta ka na doon sa kabilang building. Dito naman sa kabilang building ng PPE, ay magbabayad ka ng 65 para sa motor. Ang 65 na yon ay bibigyan ka ng blue stamp. Ang blue stamp na yon ay may number na ipapakita mo sa gwardiya. Iyan ang pangatlong proseso. Inuulit ko, ang motor ay 65 pesos lang. Pag naibigay mo yan kay Kuya Guard, blue stamp na yan, ililista ang numero at ang iyong pangalan. At yun ang pang-apat na proseso. Ayan, may blue stamp ka na o kaya blue ticket. Punta ka na sa guardhouse at ibigay kay Kuya Guard. Pang-apat na proseso, ayan, Kuya Guard, pakilista na lang pangalan ko at ang numero sa blue ticket. At pagtapos ka na dito, pupunta ka na sa Coast Guard. Sa Coast Guard naman po, ibibigay mo na doon yung ticket galing sa PPE at yung ticket na blue galing din sa PPE cashier. Dito na tayo sa Coast Guard. Magandang hapon, Chief. Ito naman ang pang-5 proseso. Ipapakita mo lang dito yung binayaran sa PPE at yung blue stamp at yung rehistro na yung motor. At bibigyan ka nandito ng Coast Guard stamp na may logo ng Coast Guard. Ibig sabihin, nakapag-clearance ka na sa kanila. Kasama na ay yung rehistro. Ayan, yan ang stamp ng Coast Guard. At pagtapos ka na sa 5 proseso, pwede ka nang bumalik sa waiting area. Ipasilip ko lang ang mga barko na nandito sa pier. At ipasilip ko din ang aking kabady na si Grihan. Siya ang lagi kong kasama sa aking paglalakbay. At tapos ka na nga sa lahat ng proseso, dito ka na sa waiting area. Maghihintay na lang na tawagin sa loading. Ang loading nga po pala nito na ayon sa schedule nila ay alas 7 o alas 8. Pero minsan, pag kulang ang tracking, inaabot ng alas 9. Ayan. Yan ang barko na sasakyan namin. Ayan mga kamoto, hintay-hintay na lang para mag-loading. Maraming salamat. At paalala lang, lagi lang po tayong mag-iingat sa pagmumotor. Salamat po, ingat!